Ito ngayon guys, ang sitwasyon dito oh. Malakas pa rin ang hangin guys. Good morning. Grabe lakas. Ayun yung kapitbahay namin. Naubusan na ng ano oh. Ayun. Wala na mga bunga yung ano nila. Ito. Lakas pa rin ang hangin guys. Tingnan niyo. Ano lang ngayon. Naputol yung aming ano. Ay, grabe lakas ng hangin. Mag-ingat po tayo lahat, guys. Ito po yun ngayon kami sa ano. Nagut-gut nito, Albay. So, ayan, halos putol na yung mga kapunuan. Ayan, oh. Yung kalsada dito sa amin, naharangan na, ayun. Naharangan na ng mga naputol na puno, guys. Ay, nagsiglag tumbahan na yung mga yung iba ginilid ko dito guys oh. Wala na. Bunga ng mangga na ubos na guys. Yan. Naglaga na. Nandun na sa bubong ng bahay ng kapatid ko guys. Ay, sana tama na Christine. Tama na. Please. Kawawa naman yung mga ano. Ayun, naputol yung aking yan, papaya ko guys, naputol. Sa baba, naputol. Ayun yung yero, lumipad na. Lumipad yung yero guys. Lakas. Okay. Mama ko guys.
hindi muna ako makalabas kasi lakas pa ng hangin, guys. Lakas. Pakitang katinduhan sa kurang. Ayan si Kuya, oh. Siguro bibisitahin yung kanyang bibisitahin yung kanyang lupa. Titingnan niya kung gaano karami yung nalaglag na mga buko or natumbang mga puno. Ayan. Nila yung aming kuryente, oh. Ito hindi naputol at saka yung aming table. Salamat, Lord. Hindi nalaglag.